ako sa Cubao Terminal. Araneta. Sarado pa rin. Walang tao talaga. Hindi pa sila open. Siguro maghihintay na lang tayo kung kailan mag-open dito. Kasi may cases pa rin dito ng COVID-19 at dumarami talaga, sabi nila. Kung makapansin nyo, sarado talaga lahat. Yung mga bilihan ticket natin. Ang merong biyahe lang, guys, nakalagay doon sa Karatala is Dao, Pampanga ata yun. Isang bus lang siya. Wala talaga. Yan. Makapansin, wala masyadong tao. Siya. Yung mga tindahan dan dati sa may gilid na yan, wala na rin, sarado. Yan lang biyahe dito. Mga jeep, beep, yan ang mga ano dyan. Ang guys, napagod ako maglakad. Galing ako sa Bicol Isarog, sa branch nila dito sa Cubao. Malungkot kasi wala pa daw update kung may biyahe na bukas. Yan ang sabi ng nakausap ko dun sa ng Bicol Isarog, yung coordinator, na wala pang update si LTFRB kung papayagan sila magbiyahe bukas. Kaya maghintay na lang daw po muna tayo bukas kung anong update ng Bicol Isarog. Salamat.